Hello, good morning guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Chinese dumpling yung aking biyanan. Kasi sabi niya sa akin, gagawa daw siya ngayon ng dumpling. Kaya, so guys, papasilip ko rin sa inyo. Papasilip talaga. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano siya gumawa ng Chinese dumpling. Sarap yun guys, masarap siya gumawa. Papakita ko sa inyo mamaya guys kung paano siya gumawa. Ulit-ulit. Ang lamig dito guys. Sobrang lamig. Pero sa labas may araw guys. Ayan guys oh. May araw sa labas pero malamig. Oh. Ayun. Ayun guys sa tapat namin guys. Yung ano na yun. Supermarket yun guys. So guys, ganyan ang paggawa ng pambalot dun sa sa dumpling. Gumagawa yung mother-in-law ko. Tiyaga. Tingnan nyo guys kung paano gumawa ng pambalot. Yan, ganyan. Diba ang dali? Pero ako hindi marunong yan. So ito na pala guys yung yung babalutin. Hindi ko na napakita sa inyo kung paano niya. Pero alam ko yung yung mga ingredients niya. Ituturo ko sa inyo guys. Ang nilagay lang na pampalasa diyan, yung chicken seasoning tsaka konting asin. Guys, magbabalot din ako nito. Naghugas ako ng kamay ha. Marunong din ako nito guys. Tingnan nyo. Kaso sa isang piraso guys, ang tagal-tagal ko magbalot. Oh guys, ganito ang tingnan nyo. Di ba guys, ang pangit. Ang pangit ng sa akin. Ikumpara mo ba naman dito sa gawa ng mother-in-law ko? Kapangit. Di bali guys, kami lang naman kakain ito eh. Anjing po ako katuta. Ayun. Oh, nakatatuwa na ako guys. Yee, so cute. Mama show. Khóc. Đừng khóc. Masarap to guys. Pwede rin to guys lagyan ng carrots, ganyan. Tsaka yung guys, dahon ng sibuyas, pwede rin dito. Nasa sa inyo guys kung ano yung gusto nyo ilagay. Yan guys, tingnan nyo Marami kami nagawa. Ito yung 2 layer sa akin. Yung 3 layer sa mother-in-law ko. So, ilalagay lang yan siya guys sa pagluto nito sa pinakulong tubig. Nagpapakulo na siya ng tubig para ilalagay na lang to. Tapos mamaya-maya, kain na kami. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Mamaya pagluto na. O, diba?
Di ba? Ang galing ko gumawa. Ang papangit. Tingnan nyo naman ang gawa ng mother-in-law ko kaysa sa gawa ko. Pero okay na yan guys. Kami lang naman din kakain yan eh. So, di ba? Guys, ito na guys oh. Yung finished product guys oh. Oh, di ba? Pasensya na kayo guys kasi hindi ko napakita sa inyo pagluto kanina eh. Umiyak kasi yung anak ko eh. Ayan oh. Oh, di ba? Kain tayo guys. Yan pala mother-in-law ko at saka yung baby ko. Ang init guys. Yeah, init. Ang sarap. Sarap guys. Mainit nga lang guys. Oh. Sarap. Mama sila. Kuya, init. Harap-harap. Harap. Kain tayo guys. Sarap. Yung asawa ko guys ayaw pa kumain. Busy pa siya guys sa pag-email niya. Kaya hayaan na lang natin. Bahala siya. Bahala siya magutom. Agoy, init. Je, mama. Le. Mama. Siya? Siya? Bố con吃宝宝。耶，你不能吃。Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Lapit ko sa camera guys. Ano? Harap. So, ayun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, please subscribe sa Ann TV. Click the notification bell button para itid kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Thank you for watching guys. Bye!